mga tao na nandito ngayon, mga trabahante ng gobyerno, kasama ko. Just the same, we are talking about COVID and the bakuna. Ang corollary mga ano to is yung maskara, pati yung not the yung official, then the mask. Ang ating gustong tanggalin, lalo na sa karamihan, is that define the wearing of the mask cumbersome. So maybe it limits the range of sight of people working where the eyes is plays an important ingredient in their work. So maraming nagrereklamo. Ang decision ko is okay, tanggalin na ninyo yung mask, yung shield. Pwede na ninyong you dispense with the shield but not the mask. Yung mask will forever remain and it will be a part of our day-to-day part of what? The safety measure. Kasi matagal pa itong virus na nasa hangin lang. So ang nandito ngayon, unahin ko na yung mga tao, yung mag-report, Secretary Rolando Silito Bautista, DSWD. Nandito rin si Secretary Francisco Duque III. Then we have Secretary Carlito Galvez and Secretary Eduardo Anyo. Yung sa via video teleconference, si Dr. Rolando Enrique, FDA updates, si Secretary Carlo Nograles. By the way, Carlo, si Roque, Secretary Roque, nag-file ng certificate niya kanina ata. He will be running for senator. Alam mo, once you file your certificate of candidacy, automatic yan, out ka sa gobyerno. No other formal ritual is needed except when you file, tapos ka at that moment, you cease to be a government employee. So, kung maaari, ikaw na lang sana ang acting na muna until we find a replacement. I do not want to burden you with so much, alam ko yung paperwork dadaan sa that we cannot expect everybody to agree with us, to make it short. Nandito rin ang attendee si of course ES and si Senator Bongo, chairperson ng kailangan ko si Bong actually, hindi sa lahat. Because Bong is the chairperson sa Senate Committee on Health and Demography. Health kanya eh. So mabuti lang siya nandito
But he does not control anybody. He does not control me. He is here to do his duty. Na may matanungan tayo kaagad. So yan. At ako, may binigyan ako trabaho. I cannot, I am not, I'm not articulate sa Tagalog. Hindi rin intindihan ang lahat kung magbisaya ako. So basahin ka lang ang report. I could mag-glance ako. I can talk extemporaneous dito, pero ang problema nga, hampered ako sa facility ng communication, especially Tagalog. Marunong ako, pero konti lang. Conversational. So I start by saying good evening to all, and parang nakita ko na maganda ang dadating na mga araw. Sana maawa ang Diyos, patuloy-tuloy ito, at mabuksan natin ang ekonomiya, and all the businesses will be opened so that people can really work again and improve the economic picture of the country. Last Tuesday, November 10, I inaugurated the new PSG Station Hospital. It houses modern medical facilities and equipment, including multi-place hyperbaric oxygen treatment that can treat multiple patients at the same time. Para maintindihan lang ninyo itong hyperbaric, to my understanding, this is a high-pressure chamber. Para ito yung ganito yung mga divers na nagkakaroon ng, yung mabilis yung akyat nila. Hindi, there's one word for it. Bends, yeah. Sabi ba niya, kasi alam ng mga fisherman yan, na kung sa loob ka, hindi ka mag-akyat na kung malalim na, mauna talaga yung ano mo minsan, magsunod ka sa bubbles mo, hindi mo ubertikan kasi dahan-dahan kasi pag biglain mo, pag abot sa taas, para kang you can die. Itong hyperbaric also is, yun ang isang purpose noon. Ang hyperbaric also, ito yung mga may sugat na healing. Mas madali ang healing ng mga sugat, lalo na sa sundalo, kung nasa hyperbaric chamber. Kasi yung iba, matagal makuha kung may barilan, may encounter, tapos madalas sa ospital, kukunin, hindi ka agad makuha, lalo na kung ang barilan would last, the fighting in the field would last for about mga 1 or 2. Tapos ang sugat ng mga sundalo, hindi ka agad kasi i-extract pa sila. I-extract sila tapos dalhin sa ospital. Hyperbaric operates high pressure. Kasi kung mag-gangrene na, karamihan putuli na pag may gangrene. Ito, pag mayroon kanyan, ipasok mo doon, makatulong na mabilis makarecover, and it can arrest the progress of the gangrene. Am I right, Dr. Domingo? Sir, tama ba ako? Yes, sir. Baka Yes, salita sir. sa ko dito.
Opo, meron pong mga studies showing na yun pong wound healing, lalo na po yung mga bukas na sugat, since they're exposed to higher levels of oxygen, mas mabilis pong gumagaling dun sa hyperbaric. So it's usually used po for mga traumatic injuries, katulad nga po ng mga sundalo natin. Oh, yan. Yan ang ano. There's also an hyperbaric somewhere outside dito sa ano. But tignan ninyo ang ayaw ko na may maingit. Pero ang itong station hospital ng Presidential Security Group, tingnan ninyo, may clip. Run the clip. What began in the 1970s as the Presidential Guard's medical dispensary has evolved over 5 decades to become the newly constructed PSG Station Hospital. Completed in 2021, the hospital is a 9,000 square meter, 1 billion peso facility that aims to provide medical security to the Presidential Security Group and their dependents. The Presidential Security Group is a primary agency of the Armed Forces of the Philippines that provides close-in security and escort to the President and the Vice President of the Philippines, their immediate families, former presidents of the Philippines, as well as visiting heads of state. Cognizant of their significant role, a dedicated hospital has been established for the health and welfare of the PSG and their family members. The funding and construction of the new PSG Station Hospital is part of the long-term initiative of Melco Resorts Philippines Foundation Corporation for its healthcare programs. Melco Resorts Philippines Foundation is the charitable arm of the luxury integrated resort City of Dreams, Manila. In conjunction with the mandate of the Philippine Amusement and Gaming Corporation, or PAGCOR, the project began with the signing of the Memorandum of Agreement with the Department of National Defense in May of 2018. In April of 2019, construction commenced immediately after the groundbreaking ceremony. In February of 2020, a topping-off ceremony marked the completion of the structural phase. In the fourth quarter of 2021, the PSG Station Hospital opens its doors to serve the PSG community. Located in Malacanang Park, the PSG Station Hospital is a 2-story, 51-bed hospital designed to deliver the best possible patient care. On the first floor is the admitting area, emergency room, imaging services, laboratory services, dental dispensary, pharmacy, neuropsychiatry, physical rehab, outpatient department, cafeteria, and prayer room. On the second floor are the operating rooms, delivery room, neonatal ICU, intensive care unit, isolation rooms, private patient rooms, 4-bed wards, 6-bed wards, presidential suite, and administrative offices. It is also equipped with the latest multi-place hyperbaric oxygen treatment facility that treats multiple patients at the same time to help boost the body's natural healing processes. Used for the treatment of various medical indications and health issues, such as decompression sickness, arterial gas embolism, burns, gunshot wounds,
strokes, and post-traumatic stress disorder, among others. Built to the most exacting standards by the country's top architects, engineers, and project managers, the PSG Station Hospital is a testament to successful public-private partnerships. Melco Resorts Foundation is committed to undertake long-term and sustainable corporate social responsibility, environmental, and healthcare initiatives. A joint effort of Melco Resorts Philippines Foundation Corporation and PAGCOR. The PSG Station Hospital is ready to serve the men and women of the PSG. Men and women of the PSG. Magandang hospital talaga. As in maganda. Dito na tayo sa pag-usapan, sabi ko, vaccination. I think we will spend more time here dwelling on the number of jobs, and on November 11 we achieved a record high of almost 1 point national vaccination campaign. In just 3 days, from November 10 to 12, we administered more than 3 million doses. As of today, we would have already hit more than 70 million jabs. This really shows that our vaccination effort is accelerating, but we must push this even more and reach our goal faster. The National Capital Region has already inoculated 100% of its target population with at least one dose as of November 9.
napakaganda ng larawan natin ngayon sa awa ng Diyos. As we continue to reopen more establishments and allow more mobility to help our economic recovery, we still need to be cautious. I saw a recent report whereby a two-year-old child was tested positive for COVID-19 after visiting a mall. Alam ko kayong mga magulang gustong-gusto ninyong ipasyal ang mga anak ninyo after staying for so long inside your home due to lockdowns. Pero isipin ninyo kung maliliit pa ang mga anak ninyo at hindi pa bakunado, do not expose them to the virus or virus. Wala pa silang depensa. They have no defense mechanism in their system ng body sa COVID-19. Hindi katulad ng mga bakunado na. On this note, I am calling all local government units to consider passing ordinances for age restriction among minors who can be allowed to go to the malls. Certainly, we cannot allow those below 12 years old or those getting or still unvaccinated to be exposed to the risk of getting COVID-19 in public places. Again, sabi dito, IATF to, task force, we cannot allow those below 12 years old. So tandaan ninyo yan. Again, to the parents and guardians of minors who are unvaccinated, please mindful of the risk. Part of caring for them is thinking about their safety. I hope no one among our children will get COVID-19. Sa ano naman, ekonomiya natin, Bloomberg reported recently that the Philippines' gross domestic product, or GDP, grew by more than 7% in the third quarter of 2021. Napakaganda naman ng biyaya ng Diyos ito. The growth was due to strong household consumption during this pandemic, and our economy can soon return to its pre-pandemic performance. This is truly a good and welcome news because it affirms that our strategies are correct in balancing health and economy. Reminders, even if we are able to control the virus and grow our economy, much remains to be done. The virus is still here and continues to be a threat to our people and nation. Kaya pagpatuloy po natin ang mask, hugas, iwas, bakuna, pa rin ang importante sa proteksyon. I hope that everybody would take this advice para malayo sa disgrasya. Yung ulitin ko para wala nang yung face shield, na yan, pwede na ninyong hindi gamitin except dito sa mga lugar na alert 5, alert 5 na mga delikado, ospital, mga laboratory, it's still it's still a must be used where the yung alert 5. Alam niyo ng ospital lahat ng establishment. You know what is alert 5. So hindi ko na tagalan.
ang hindi ko nabasa na ganon rin. Ang the long and short of what I'm really talking about is, kasi binabasa ko ganon na lang. Pababa na ang COVID at yung mga positivity rate mababa na rin. Ang lahat bumababa na. It's up for us really to just take care na hindi tataas uli, so that you'll have to obey what government would tell you to do, because it is for the good of the country and for you. Sumunod lang po kayo. Mababa na ngayon. Kita mo, we are allowing everybody to go out except children who cannot be mixed in a crowded places because wala pa silang depensa sa katawan. Wala pa, hindi pa naman sila pwedeng mabakunahan. Tapos dalhin ninyo doon sa may mag-atching, mag-ubo, lahat yan. The virus is still in the air. So I hope that would really heed the warning of, hindi ito akin, warning ito ng mga experts, mga doktor. Wala kami pakialam, wala akong alam dyan. Ang alam ko, yung sinasabi sa akin ni Secretary Doke, ni Dr. Domingo, ayan, susunod-sunod lang ako dyan. Wala akong alam. Pero pagka, well, what I know is that if we follow, there is really a resulting good that would happen. Kita mo yung mga vaccination natin, sumunod kayo. So, mahina ang transmission kasi wala na. Puro may depensa na yung katawan. So, nagkaroon tayo ng improvement, and even the economy nag-improve despite of the pandemic. So, yan ang tandaan ho ninyo. Excuse me. The first to make a report. Alam mo, ganito ulit. This program is geared towards information. Information lang ito. For the people to know saan ang pera ninyo. Huwag kayong maniwala dyan sa corruption. Yung mga tao sa labas na hindi nagbayad ng buwis, wala na tayong pakialam dyan. Ang atin is, we ask for a little of courtesy lang naman ang hiningi ko dyan. For Congress, alam ninyo may trabaho si Duque, alam ninyo may trabaho si Galvez. Pag tinawag ninyo, advise them and set a definite time for them to be grilled, if at all, by your committee. Bigyan mo naman ng respeto na sa umaga and stick to it because they go there. Tapos pagdating doon, buong araw, nakaupo lang doon. Alam mo, may dumadating na bakuna dyan. Tatakbo na naman si Secretary Duque doon sa airport. Secretary Galvez has to be there. Just even to thank the donors or the countries who have really helped us by providing the bakuna in sufficient number. Medyo okay na tayo sa supply. We're good. Pero hindi pa sapat talaga na
Pero meron na tayo. And if I can have the cooperation of all Filipinos, medyo tagaganda talaga ang takbo ng ating bayan. And hopefully by Christmas, there will be a at least we target the minimal kung meron man sa spread ng virus dito sa ating bayan. Yun ho ang ating pag-usapan ngayon. Pera ng bayan. Secretary Rolando Bautista will. DSWD. Trabaho niya. Pangulong Mayor Rodrigo Roa Duterte, Executive Secretary Bingbong Medialdea, Senator Bongo, mga kapwa ko kasama sa gabinete, magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat po sa pagkatataong may ulat ang mga naging tagumpay ng mga pangunahing programa ng DSWD mula noong 2016 hanggang ngayon. Ang lahat ng ito ay bunga ng ating pagsisikap na magampanan ang mandatong protektahan at iangat ang antas ng kabuhayan ng mamayang Pilipino alinsunod sa sama-samang ambisyon nating makamit ang matatag, maginhawa at panatag na buhay. Simula ng ilatag ng Pangulo ang 0 to 10 point socio-economic agenda. Nakikita po natin na may dalawang area kung saan malaki ang ambag ng DSWD sa pagpapayabong ng social protection programs upang protektahan ang mga mahihirap laban sa mga instability at economic shocks at pagsuporta sa mga programang pangkapayapaan at kaayusan. Kaya naman ang DSWD ay nagsulong at nagpaigting ng mga proyekto at programang susuporta sa mga inisyatibo ng ating Pangulo. Unang-una na rito, ang Pantawid Pamilyang Pilipino Program o mas kilala bilang 4Ps. Sa ilalim ng pamumuno ng ating Pangulo, na isabatas ang 4Ps na kinikilalang unahing poverty reduction strategy ng bansa. Bukod sa pagiging human capital investment ito at ang Magna Carta of the Poor. Tumaas ang pondo ng programa mula sa 62 bilyong pisong pondo noong 2016 sa mahigit na 106 bilyong piso ngayong taon. Sa direktiba ng Pangulong Duterte, nabigyan na dagdag na rice subsidy at grants ang mahigit na 4 na milyong household beneficiary ng 4Ps para maitawid ang kanilang pang-araw-araw na pangailangang pagkain, edukasyon at kalusugan. Sa sona ng Pangulo noong taong 2016, ang bawat benepisyaryo ng 4Ps ay hinikayat na maging independent at self-reliant para makatayo sa kanilang sariling mga paa. Dahil dito, mahigit na 32,000 benepisyaryo ng 4Ps ang nakapagtapos ng high school at kolehiyo ng may mataas na karangalan at pagkilala. Naging daan ng mga pagtatagumpay nilang ito para maiangat ang antas ng kanilang pamumuhay tungo sa pagtatapos ng kanilang pagiging benepisyaryo. Sa kasalukuyan, mahigit na 800 at 38,000 households ang may tuturing na self-sufficient at mahigit na 51,000 na mga benepisyaryo ang graduate na sa programa. Ito ay katibayan ng mga benepisyaryo ng 4Ps ay nakatayo na sa kanilang sariling mga paa, bitbit ang mga kaalaman mula sa family development sessions. Bahagi din ng inisyatibo ng kagawaran ang pagbibigay at pagsuporta sa kabuhayan ng ating mga kababayan. Sa ilalim ng Sustainable Livelihood Program o SLP, mahigit na 1 milyon household beneficiaries ang matagumpay na nakapagsimula ng negosyo na may kabuang mahigit na 18 bilyong piso. Bilang suporta sa pag-graduate sa program 4Ps,
Ang SLP ay nakapagbigay ng tulong pangkabuhayan sa higit na 1,000,000 pamilya na katumbas ng mahigit na 12 bilyong piso. Samantala, sa loob naman ng 5 taon ay naabot at natulungan na mahigit na 31,000 community sub-projects ng Kalahari Seeds ang mahigit 9,000,000 households sa pamamagitan ng community-driven development approach, katumbas ng mahigit na 34 na bilyong piso. Nakapagmobilisa rin ng halos 2,000,000 community volunteers na lumahok sa implementasyon ng mga community sub-projects. Sa ilalim ng pamunuan ng ating Pangulo, lumawak ang pagpapatupad ng Social Pension Program for Indigent Senior Citizens. Next slide, please. Mula sa mahigit na 930,000 benepisyaryong natulungan noong 2015, katumbas ng mahigit na 5 bilyong piso, ngayong 2021, nasa mahigit 3,000,000 benepisyaryo edad 6 na po pataas na ang taunang nakakatanggap ng kanilang social pension na nagkakahalaga ng 500 piso kada buwan na may kabuang halaga na mahigit 18 bilyong piso. Malaking pagbabago po ito kumpara noong taong 2015 na ang benepisyaryo na may edad 65 pataas ang nakikinabang at noong taong 2011 hanggang 2014 ay edad 70 pataas ang nakikinabang. Samantala, simula 2016 hanggang 2021, mahigit sa 9,000 centenarians ang ating nabigyan ng 100,000 pisong cash gifts. Karagdagang nutrisyon naman ang hatid ng supplementary feeding program sa halos 2 milyong bata mula sa mahigit na 1,000 LGUs sa buong bansa, katumbas ng halos 2 bilyong piso. Kaugnay naman po ng milk feeding, may mahigit na 52,000 bata na ang nabigyan ng karagdagang suplementasyon. Ang mga positibong pagpapahusay nito sa kanilang timbang ay nakaapekto hindi lamang sa kanilang katayuan sa nutrisyon, kundi pati na rin sa kanilang pangkahalatang kalusugan na nag-aambag sa kanilang pisikal, cognitive at socio-emotional na pag-unlad na tumutulong sa kanila na makamit ang isang mas magandang pagkakataon sa kanilang paglaki at pag-unlad. Sa ilalim naman ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS, mahigit 7 milyong individual na ang nabigyan ng tulong pang-edukasyon, transportasyon, medical at iba pa mula 2016 hanggang 2021, katumbas ng mahigit 30 bilyong piso. Samantala, aabot na po sa mahigit 148 malasakit centers ang naitatag, kung saan mahigit na 76,000 benepisyaryo ang mga natulungan ng DSWD sa halagang halos 270 bilyong piso. Sa loob ng 2016 hanggang 2021, mas pinaganda at naisaayos din ang 71 centers at residential care facilities sa buong Pilipinas na kumakalinga sa mahigit 80,000 mga bata, kababaihan, nakakatanda ng pag-aaruga. 700 na po na Social Welfare and Development Agencies o SWADAS ang nagparehistro at nabigyan ng DSWD. So ang maaari silang mag-operate at magpatupad ng mga programa at serbisyo sa kapakanang panglipunan at pagpapaunlad. Samantala, mahigit na 1,000 SWADAS naman ang na-accredit. Tinitiyak ng proseso ng akreditasyon
ang kalidad ng mga programa at serbisyong binibigay ng SWADAS. Sa loob ng 5 taon, nakapagbigay tayo ng relief assistance sa 7 milyong internally displaced families na may kabuuang halos 9 bilyong piso. Ang mga interbensyong ito ay nakatulong sa pagbuo ng disaster resilient community upang mabawasan ang mga epekto ng kalamidad at tulungan ang mga LGU at mga pamilya tungo sa maagang pagbangon. Partikular sa mga nasalanta sa pagputok ng Bulkang Taal noong Enero taong 2020, mahigit na 100 at 22,000 pamilya ang natulungan na katumbas na mahigit na 24 na milyong piso. Nakapagbigay rin po ng karagdagang mahigit na 4 na milyong family food packs sa ating mga LGUs sa panahon ng pandemya na nagkakahalaga ng mahigit na 2 bilyong piso. Sa kasalukuyan, mayroon po tayong 477 milyong piso na standby funds at halos 400,000 stockpile ng family food packs. Nagpatupad din ang DSWD ng mga programang nakakapag-ambag sa katuparan ng peace agenda ng pamahalaan. Naging tulay ang Executive Number 70 sa pagbibigay ng assistance at suporta sa mga former rebels o FRs. Binigyang pansin ang reintegration ng FRs at pinagtuunan ng pansin ang community resiliency. Umabot na sa mahigit na 10,000 FRs at ang kanilang mga pamilya ang natulungan mula 2019 hanggang 2021 nakatumbas na mahigit na 84 na milyong piso mula sa regular na pondo ng kagawaran. Samantala, 165 SLP associations na nasa conflict-affected and vulnerable areas ang nakatanggap din ng livelihood assistance mula sa kagawaran na nagkakahalagang mahigit na 47 milyong piso. Mahigit 267,000 households din ang nakatanggap ng iba't ibang tulong mula sa mga regular na programa ng DSWD tulad ng AIX at pagbibigay ng food at non-food items. Sa programa ng National Commission on Indigenous Peoples o NCIP, mahigit 257,000 na IPs ang kinilala o nabigyan ng sertifikasyon ng humigit kumulang na 900 at 73 hektaryang ancestral domains simula 2016. Alinsunod pa rin sa EO number 70, inilusad din ang NCIP ang 12 regional implementation plans bilang suporta sa 12 lines of effort framework para sa pagkilala ng mga karapatan ng IPs. Dahil dito, 80 IPs ang ating nasagip at natulungan mula sa syndicated groups. 305 IPs naman ang ating na-rescue mula sa human trafficking incident noong Hunyo. Para sa rehabilitasyon ng Marawi, binigay ang mga transitory family support packages para sa mahigit na 21,000 pamilya, katumbas ng mahigit 2 bilyong piso. Ang Yakap Bayan program naman na tinutukan ang rehabilitasyon at reintegrasyon ng mga persons who use drugs ay formal na kinilala bilang isang community-based aftercare and reintegration model sa pamamagitan ng Dangerous Drugs World Resolution number 18. Umabot na sa 151 lokal na pamahalaan ang nakiisa at sumusuporta sa layuning tulungang makapagbagong buhay at makabago muli ang mga naging biktima ng droga. Upang mapagaan ang socio-economic shock na tulad ng COVID-19 pandemic, sa ilalim ng pagpapatupad ng magkasunod na batas na Bayanihan to Heal as One Act at Bayanihan to Recover as One Act, inilusad ang pinakamalaking social protection program sa kasaysayan ng bansa sa pamamagitan ng Social Amelioration Program o mas kilala sa tawag na SAP. Nasa mahigit 23 milyong mga nangangailangan
ay binigyan ng emergency subsidy na may halagang 175 bilyong piso. 83,500 sa nabanggit na bilang ng mga benepisyaryo ay nabigyan din ng livelihood assistance grants. Batay sa pagsasaliksik ng Philippine Institute of Development Studies o PIDS, tinataya na maradagdagan ng 4 na milyong Pilipino na mahirap dahil sa paghina ng ekonomiya noong 2020. At 70 isolation facilities na nagkakahalaga ng 714 na milyong piso ang naipatayo para sa mahigit 500,000 households sa mga mahihirap na komunidad. Nagkaroon rin ng information, education, and communication activities kung saan nagkaroon ng pagbibigay ng communication devices katumbas ng 171 milyong piso at pagsasagawa ng cash for work activities na nagkakahalaga ng mahigit 225 milyong piso. Lahat ng ito ay resulta ng pag-shift sa disaster response operation modality sa panahon ng pandemya. Dito po nagtatapos ang aking presentasyon. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Salamat, Secretary Bautista. Next, we would like to hear from Secretary Duque. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bongo, ES Medialdea at mga kasama ko po sa kabinete. Muli ay ako po ay magbabahagi ng maikling ulat ukol po sa ating COVID-19 response. First slide. Para naman po sa atin usual updates, ngayon pong November 15 ay meron po tayong nadagdag na 1,547 na bagong kaso at patuloy na bumababa ang atin pong mga kaso. Pangkalahatan sa 2.818 million po tayo at ang active cases po natin ay bumaba na rin po sa 27,025 cases at katumbas po nito ay 0.96% of all ang cases at sa recoveries po naman natin ay meron na po tayong 2.745 million. Ang katumbas po nito ay 97.42% ng lahat ng mga kaso ay gumaling na po. Samantalang ang ating po mga pumanaw ay umabot na po pangkalahatan 45,709 for a case fatality rate po na asa 1.62%. At nakakalungkot po at meron na naman po tayo na idagdag na 128 na mga bilang na pumanaw at ang ating pong mga pangunahin na rehiyon na nagkapag-ambag ng mataas na bilang sa ating pong bagong mga kaso. Nangungunang NCR nasa 317, ang Region 2 nasa 156, ang Region 4A naman nasa 155. Samantala ang mga pangunahin lugar na nakapag-ambag ng mga kaso sa pangkalahatan bilang, ang Quezon City sa 91, ang Negros Oriental nasa 61 at ang Negros Occidental nasa 59. So ang ating pong susunod na slide, next slide please. Para naman po, medyo maliit po yata masyado ito para hindi makita. Anyway, nakikita naman yung Philippines doon, nasa dark green shaded area, bandang baba. At ito na po yung ating pinakahuling WHO rankings. Ang Pilipinas ay sa kasalukuyang nasa 59th sa buong mundo at ikalima
sa ASEAN para sa bilang ng mga active cases. Kaya makikita po natin, ang active cases po ay nasa 28,102. Mababa tayo sa Laos People's Democratic Republic sa 47,000. Malaysia sa 65,000. Pataas na naman po ang Malaysia. Ang Thailand sa 94,165. Vietnam sa 140,129. So di hamak na mas malaki po ang baba ng ating pong active cases. At ang patungkol naman po sa cases per 1 million population, ang Pilipinas po ay nasa 135. Mas mababa, mas maganda. Ang ibig sabihin po nito, ang tugon sa atin pong pandemyang COVID-19. At ang Pilipinas po, sa kasalukuyan, nasa 25,247 per 1 million population. Mababa po tayo sa Thailand na sa 28,000 plus, Brunei Darussalam sa 32,000, Singapore sa 40,113, Malaysia sa 77,317. Di hamak na mas mataas ang kanila pong mga kaso per million population. Ulitin ko, ito pong pinapakita nito ay ibig sabihin lang mas malaking ganda ng ating pong tugon o response laban po sa COVID-19 pandemic. At para naman po sa ikatlong panukatan, ito po yung COVID deaths per million population. Nasa 121st po tayo sa buong mundo, mas mababa, mas maganda. Mas mababa po tayo sa Indonesia at Malaysia. Tayo po sa 409 deaths per million, samantalang ang Indonesia sa 518. At ang Malaysia ay lampas doble ang kanila pong deaths per million na nasa 901. At ang panghuling panukatan naman natin, ito po yung tinatawag na case fatality rate. Sa buong mundo, pang 100 po tayo. Samantalang sa ASEAN, tayo po ay nasa pang-5. At mas mababa po ang ating case fatality rate kumpara sa Vietnam na 2.28%, ang Cambodia 2.39%, ang Indonesia as a 3+% po sila, 3.38%, Myanmar as a 3.70%. Tayo po, ulitin ko, as a 1.6%. Ang ibig sabihin na naman po nito ay ang ating pong pangangalaga, pagkalinga at pagsalba ng mga buhay, yung mga pasyente pong nagkaroon ng severe to critical COVID cases, ay ito po nasalba ng ating pong mga mahuhusay na mga doktor, mga nurses, ating pong mga bumubuo ng mga healthcare teams, at ang laki po ng kanilang husay, kagana at sakripisyo para po masalba ang buhay ng ating po mga kababayan. Next slide. Dito naman po ang atin walang kaduda-dudang ebidensya na bumabagsak na po ang mga kaso. Makita po natin dito ang average daily reported cases bumaba by 13%. Before that, 48%. Prior to that, 14%. Mula no October 19 to October 25 week, tuloy-tuloy na po ang pagbaba. At makita po natin yung pinakamataas po natin doon sa bandang kanan na bar graphs ay from September 6 to 12, umabot po sa 20,946. Ito po yung weekly average daily cases. At yan po yung ating epidemic curve. At sana po ito ay makapagpatuloy para maibaba pa natin ang alert level 2 sa alert level 1 kung tustusan natin itong ganitong trend, Mr. President. So next slide. Ganoon din po, nagpapakita ebidensya ng pagbagsak ng mga kaso. Yung pong blue epidemic curve ay ang NCR, yung pula, yan po yung rest of Luzon. Samantalang yung berde naman po ay ang plus areas of Bulacan, Cavite, Rizal, Laguna. Samantalang yung pong kulay orange ay ang Mindanao na mga kaso. At ang Visayas yung pong aqua blue. At lahat po nakikita natin, pababa po lahat ang ating mga kaso at bawat major island group ay nakapagtala ng less than 1,000 cases per day on the average. So maganda po ang nakikita natin ngayon at sana po ito ay magpatuloy.
At kaya naman, lahat po inaasahan pa rin na hindi po tayo pwedeng magluwag sa ating pong pagsunod sa minimum public health standards and other social measures. Kasi po, kahit na bumababa ang ating healthcare utilization rate, bumababa po ang ating average daily attack rate per 100,000 at ang ating pong 2-week growth rate, ay hindi po nangangahulugan na ay magluluwag po tayo. Dahil kung hindi, matutulad po tayo sa United Kingdom, Germany, France, Italy, Spain, na kung saan po ay rumaragasa muli ang COVID-19, Mr. President. It's all up again, Mr. President. Yes, may I Yes, sir, Mr. interrupt you? President. Ano ko lang, sa Europe, pati sa, kasali na ang number one na ano, yung United Kingdom, and I think the rest of Europe, ang mga tao doon, hindi na nag-mask. Tinanggal nila yung mask kasi akala nila safe na. Sinasabi naman ng mga doktor, mga scientists na ang COVID ay nasa hangin pa, hindi pa nawala. Apurado kasi itong mga tao na ito, mga puti, tinanggal na yung requirement ng mask. So hindi na mandatory, kanya-kanyang laro na. Ngayon, sinasabi ngayon, itong sinasabi ni Secretary Doke na nagkaroon na ng, another wave of infection sa population. Tumataas na naman ang ano nila. Can you continue? Salamat po, Mr. President. Kanya, wag po tayong tutulad doon po sa mga bansang nabanggit po namin ni Mr. President na ang Europa, na kung saan siya po ngayon ang epicenter ng global pandemic, ay dahil po sila ay naging pabaya sa kanila pong dati ng ginagawa minimum public health standards. Nagkaroon nga sila ng tinatawag na Freedom Day, na kung saan nagtanggal ng mask at nawala ang social distancing. Kaya di naman nakita natin ay nagtaasan muli, sumipa muli ang kanilang mga kaso, at mahalaga ang leksyon na dapat po natin matutunan sa kanilang karanasan. Kanya hindi po pwedeng bakpo ang atin sagot sa pandemyang ito, Mr. President. Kailangan magkasama po yung bakuna. We have to increase our vaccination coverage, sustain the trajectory, couple that with a very disciplined compliance to minimum public health standards. So yung pong ating pagmask, ang ating pong social distancing, gamit na alcohol or sanitizers, yung pong ginagawa ninyo gabi-gabi, araw-araw, sir, na nagpupunas kayo. Maganda pong halimbawa yan, Mr. President. Yan po. Ito. Yes, sir. Napakamahalaga po yan, Mr. President. Iniinom ko na nga eh. Sir, baka may lumabas dyan, sir. So, yan po, at ang ating mga CAF etiquette, yan po mga practical na mga bagay na hindi naman po mahal. Kung iisipin po natin, Mr. President, napaka-practical. It doesn't cost much. Actually, it's so affordable, and yet, yung kanya pong halaga sa pagprotekta ng ating kalusugan laban sa pandemyang ito ay napaka-mataas po. Kanya, yung pong ating mga health protocols, huwag po natin kakalimutan. Napaka-mahalaga po ito. Next slide. Ito naman po, makikita natin ang national and the NCR nasa low risk. Ulitin ko po, nasa low risk classification na po. Pero ang CAR, ang Cordillera Administrative Region, ay nananatili at moderate risk case classification, pero kampante po tayo na malapit na rin po siyang maging low risk. Ang buong Pilipinas po ay ang kanyang 2-week growth rate nasa negative 55%, samantalang ang kanyang average daily attack rate ay nasa 1.1
86%. Nasa low risk pareho, kaya doon sa risk classification, halos lahat, 14 ay nasa low risk. Yung 3 sa baba ay mas mababa pa sa low risk, as a minimal risk na lang po. At yun na nga, yung moderate na risk ng car, palagi ko hindi magtatagal, magiging low risk na rin po yan. So, ibig po sabihin nito ay talagang gumaganda ang ating COVID-19 situation, at sana po matustusan natin ito at patuloy upang maibaba pa natin ang alert levels natin from 2 to 1, at mas malaking bahagi ng ating pong ekonomiya ang pwede po natin mabuksan. At next slide po naman, ang ating healthcare utilization rate, Mr. President, ganun din po. Except for CAR and Region 2 na medyo may kataasan, as of November 3, 60% ang kanyang ICU utilization rate, at ang Region 2 nasa 64%, pareho pong nasa moderate risk classification, and the rest are all low risk, Mr. President. No? So maganda rin po ang pinapakita nito bilang panukatan ng ating COVID-19 situation at kung gaano ka-epektibo ba ang ating pong tugon sa pandemyang ito. Ito po ang ebidensya, nakikita po natin lahat. So maganda po ang pinapakita nito, at next slide. Ito naman, dumako naman po tayo sa epidemic curve ng ating pong deaths, at makikita natin dito, pababa din po ang naitatalang COVID-19 deaths sa ating pong bansa. Ngayong November, nakapagtala tayo ng 377 deaths, or on the average, mga 25 na mga pumanaw kada araw. At malayo-malayo po ito noong ating September. Noong September po tayo, yan ang ating pong pinakamataas, umabot tayo ng 6,174 deaths in the month of September, or 206 deaths per day. Ano po? So ngayon ay bumababa na po tayo. Next slide, ang ating pong vaccination status. Ang total administered doses po natin as 69,713,994. Ang first dose, ito po, yung 41.7 million, dapat po yan as 38 million lang po yan. Naisama po kasi dito yung first dose ng Janssen. Ito pong Janssen, iba po ito kumpara doon sa mga ibang bakuna na 2 beses po dapat ituro, yung first and second dose. 2 dose of the primary series, samantalang ang Janssen, isa lang po. So naisama po ito rito, dapat po andun lang po yan doon sa 31,570,400,000 doses, completed dose, fully vaccinated individuals po yan. No? So dito po makikita natin na ang ating total vaccination sites ay umabot sa 8,439 sa buong Pilipinas, at ang atin po naman ang 40.93%, ito po ang vaccination coverage natin para doon po sa mga nakatanggap ng kompletong bakuna. Sa first dose naman natin, nasa 54.08%. So ang ating pong ang target population, 77,139,058 individuals. So yan po ang detalye nito ay ibibigay po ni Secretary Charlie Galvez. Next slide. So habang patuloy naman po na ang dating ng ating po mga bakuna, ay panawagan po natin ay patuloy din na ang mga taong hindi pa nababakunahan, magpabakuna na po kayo. Kung ang pagkakataon ay nandiyan na, at ito po ay mananatiling susi sa atin muling pagbangon mula sa pandemya, at maibangon ang dating sigla ng ating ekonomiya, at mahalaga po na bakuna at saka minimum public health standards. At ang huling bahagi naman po ng aking ulat, Mr. President, ay patungkol sa healthcare worker benefits. Maiksi lang po ito. Next slide. Next slide po. Yan. Ay as of
12 p.m. ngayon araw, nasa 16.11 billion na ang kabuuan pondo na naipamahagi po natin sa ating po mga healthcare workers para sa kanilang benepisyo mula sa Bayanihan 1 and 2. At mula sa nasabing halaga, 924.98 million na ang naibigay sa 79,662 eligible healthcare workers na kabilang sa batch 3 and 4 para sa kanilang SRA, Special Risk Allowance. Samantala, 635.81 million naman ang naipamahagi sa 27,066 na aplikante para sa sickness and death compensation claims. Asahan, patuloy na ipapamahagi ng inyo pong DOH ang ating pong ang natitirang pondong nakalaan para sa SRA batches 3 and 4. In summary, Mr. President, next slide. Yan po, nakikita po natin patuloy na pagbaba ng ating mga kaso sa buong bansa at maganda itong indikasyon at atin mahigpit na pagsunod sa minimum public health standards nitong mga natitirang linggo ng 2021 ang magdidikta kung magpapatuloy ang pagbaba ng ating mga kaso o mapapanatili natin ang kasalukuyang level nito. At nananawagan tayo sa publiko na patuloy na sumunod sa MPHS at iwasan ang mga 3Cs activities. Ano po yung 3Cs? Ulitin po natin, ito po yung closed spaces, crowded areas, and close contact settings. At pangalawa, maliban po sa MPHS, pinakamabisang proteksyon ang bakuna. At sa nalalapit na National Vaccination Day, nananawagan kami sa lahat na hindi pa nababakunahan na nasa edad 12 pataas, 12 years and above, na samantalahin ang pagkakataong itong magpabakuna. Ang ating pong pagpapatupad ng PDITR and vaccination strategy, kasama ang pagsunod sa minimum public health standards, mapapanatili ng mabilis na active case finding. Ako po nananawagan sa mga local government units. Andiyan po si Chairman Abalos na kung saan naging matagumpay ang kanila pong mga ginawa katulad ng active case finding, ang contact tracing, and efficient immediate isolation. Na ginagabayan po sila ng Department of Interior and Local Government at yung pagbibigay, alat ng COVID-19 beds, ito po lahat ay susi sa matagumpay na COVID-19 response sa pagtatapos ng 2021. Ito rin ang pinakamagandang atin mairirigalo, Mr. President, sa ating po mga healthcare worker, walang sawang tumugon sa mga pangangailangan pangkalusugan ng bayanang Pilipino sa panahon ng pandemya. Maraming salamat po, Mr. President. Salamat, Secretary Duque. Dito muna tayo kay, bigay ko muna itong time na ito kay Secretary Delfin Lorenzana. May sasabihin lang siya. Magandang gabi, Mr. President, colleagues. Mr. President, bago ko banggitin yung sasabihin ko parang tungkol doon sa statement ni General Parladi, pwede po bang magbigay ako ng ulat ng aking trip sa Spain at saka Poland? Sadali lang po, sadali lang. Mr. President, ang una ko bang pinuntahan ng mga ditong nakaraang linggo ay ang Espanya. At doon ay nagipagpulong ako sa Defense Minister. Ako ay nag-attend ng Defense Exhibit kasama ng ibang mga opisyalis ng Armed Forces. Dinara ko rin yung CASA, ito yung aircraft company na gumagawa ng ating tatlong aeroplano, yung C-295 na karagdagan sa ating fleet. Nagkaroon din ako ng wreath laying kung nag-aray ako ng bulaklak sa marker ni Jose Rizal sa Madrid. Nagipagpulong din po ako sa mga Filipino-American community kasama na yung ambassador.
Meron po mga hinaing yung mga Filipino-Americans, Filipino-Spaniards doon, Filipino-Spanish Filipinos. Ang isa pong hinaing nila ay hindi po sila OFW, kundi mga dual citizens. Ay yung matagal na quarantine dito pag dumating sila. Gusto nilang umuwi, kaya lang hindi sila makauwi dahil nga doon sa quarantine. Ang sabi ko naman, maghintay lang sila ng ibang mga ilang buwan pa, isang buwan o dalawa, at luluwag na yung ating quarantine. Ang isa pang may nagsabi rin po, Mr. President, na kung pwede yung daw online sabong ay ilimitahan lang yung panahon dahil marami pong nalululong na mga overseas na mga Pilipinos sa online sabong. Doon naman po sa Poland ay nakipagpulong din ako sa Secretary of Defense at of course nakipagpulong din ako sa ating ambassador doon. Dinalaw ko rin yung aircraft aviation company na gumagawa ng ating Black Hawk helicopters. Doon po galing yung ating naunang batch ng Black Hawk. Gagawa pa sila ng 32, yung 32 nating in-order sa kanila din po. Nakipag-meeting din po ako sa mga Filipino-American, Filipino police, yung mga Pilipino sa Poland. Kunti lang po, mga 2,000 lang sila doon, pero nakapag-meeting din kami ng siguro mga 25. So yun po ang aking bisita sa Poland at saka sa Espanya. Ngayon doon po naman sa statement ni General Parladi, ako po nagulat din kung bakit nadawit yung pangalan ko doon. Ang sabi ko, katapos po na mapakinggan ko yung kanyang interview, ay tinawagan ko siya kung bakit sinasali niya ako sa kanyang political ambition. Nagpalabas na po ako ng press release. Ito po yung press release ko tungkol doon at kung po payagan po niya ako, basahin ko po, Mr. President. Basahin ko po ito. Go ahead. Statement of the Secretary of National Defense on General Parladi. General Parladi's statement is baseless. In the years I have known the President, he has always been his own man. The President stands by his own decisions, has always been firm in his directives to us working for him, and is not as easily swayed or influenced by others as purported by the General. As then Special Assistant to the President and now Senator, Bongo has assisted the DND in ensuring the doubling of the salaries of the uniformed personnel as directed by the President. He has also been consistent in strongly supporting DND in all its programs and modernization efforts. In all these endeavors, Senator Bongo's support to the DND and AFP has not abated. He has always been our mates to the President, and I have not known any instance when Senator Bongo acted outside the wishes and decisions of the President. In addition, the Armed Forces of the Philippines remains a professional organization that continues to work in the interest of the Filipino people, regardless of the prevailing political landscape. There is no truth to the allegations that there is a brewing trouble or discontent in the armed forces. Ito po ang press release ko ngayon, Mr. President. Thank you. Yun na ba? Yun na, sir. Yun na, sir. Salamat. Next, magta-time out muna tayo. Del. Yes, sir. Yes. Kasi magkain. Gutom na ako. Wala. Congratulations sa ating PCOO Undersecretary Rocky Ignacio at PTV News anchor Joey Gilas.
hirap bilang Philippine Faces of Success 2021. Ikinararangal namin ang inyong dedikasyon at tagumpay para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa